Grabe, may kapag tingnan na. Kaya nakatako ka, pagin. Kuha na mga tigrito ko mo. Ha? Muna mga isda makuha tiga suto ka mo, mamana. Nagsar kaya nakuha niya na nakatako. Gani, makuha niyo, gani. Ah, 35 kilos deh. Ito tayo. Yo, ganun yung isda, ano, ay pakialam na kung dagat, kung ganun isda may labot, no? Ilang ito sila. Sabi sa mga kayo, yung ilang may labot. Wala may labot. Ayan, tumoy ba? Kasi may May mga bay, may sumisin na mga bay. kanina siya maglabas. Ano? Iho ra magyapon na siya. Tama siya. Sako pagyapon sa inyo. Ha? Sako pagyapon sa inyo. Iho sako pagyapon sa inyo. Ah, nababasa dito.
Man sa akin. Man zero iron ko na ba? ये पानी लीक हुआ वहीं का खतरना है मुझे Stingray yan guys. Ayun, may ano, patay. Ayun, may patay. Yan guys, ano to guys? Yan yung pagi guys, oh, ayan. Adam na. Baby shark, baby shark. Yan guys, yan. Yan. Luwa. Tatapa ng isda guys. Ngayon guys, papasok tayo sa mga. Yan, may napating guys.